So ayan, ngayon nga po mga kabayan, nandito naman tayo, magluluto tayo. Magluluto tayo ng sinigang na bangus. Ayan, umpisa na natin, pakita natin yung ingredient natin. So ayan, andito yung mga ingredient natin. Ito yung mga ingredient natin na gagawin. Ito yung bangus natin. Ayan, bangus. Pangalawa, meron tayong talong. Ayan, iniwa ko na siya. At meron tayong okra. Ayan, pinutol ko sa gitna. At dalawang siling pangsigang. Ayan, ito, dalawang siling pangsigang. Meron tayong sibuyas na pula. Meron tayong pamintang durog. Meron tayong kamatis. Meron tayong patis. Ayan. At meron tayong kamatis. Ito yung kamatis natin. Ito yung gulay natin na sitaw. Ayan. At saka yung kangkong. Saka gagamit tayo ng sinigang. Ito. Original na sinigang. Ayan. Ito yung gagamitin natin pang asim. So yung mga kabayan, simulan na natin magluto. Ayan, maglagay tayo ng tubig. 4 na cup. Lagyan na natin yung sibuyas. Ayan. Saka yung kamatis. Takpan na natin. Ayan, tingnan natin kung kulo na yung tubig. So yan, pag ganyan kumulo na yung tubig, ilagay na natin yung bangos. Unang ilalagay natin yung bangos. Ayan, dahan-dahan natin ilagay. Ayan. So ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na para update ka sa mga susunod kong video. Maraming pong salamat. At lulutuin natin ito ng 10 minutes. Pero yung apoy natin naka-medium lang. Ayan, takpan natin ulit. So yan, after 10 minutes, balikan natin siya. Ayan, kulong-kulong siya. Lutuin lang natin siya. Ayan. Tapos ilalagay na natin yung sinigang. Ayan. Sinigang sa sampalok na original. Ayan, ilagay na natin ito. Ganito lang ang pagluluto mga kabayan. At i-mix lang natin. At ilagay na natin yung gulay. Unahin natin yung talong. At ilagay na natin yung okra. Ganito lang mga kabayan na pagluto nitong sinigang na bangus. Ayan. Ilagay natin yung okra. Tapos ilagay na natin yung dalawang sili. Ayan. Tapos ilagay na natin yung sitaw. Ito lang kadali mga kabayan na pagluto ng sinigang na bangus. Ayan. Tapos takpan ulit natin ng 2 minuto. Yung apoy natin medium pa rin yung lakas. Ayan, after 2 minutes mga kabayan, buksan natin ulit siya. Ayan siya. I-mix lang muna natin. Ayan. Kikita natin, lutong-luto na yung bangus natin. At saka yung gulay natin. Mas gusto ko sa gulay, yung tamang-tama lang. Hindi masyadong overcook. Ayan, mga kabayan. At maglalagay na pala ako dito ng ingredient. Ayan, maglalagay na ako dito ng ingredient. Unahin ko ilalagay yung patis. Ayan. At paminta. Ayan. Ayan, ganito lang kadali mga kabayan magluto ng sinigang na bangus. Ayan. I-mix lang natin. Ayan, nailagay na natin yung ingredient natin. At ito na yung pinakalas natin ilalagay. Yung kangkong natin na ingredient. Ang paglalagay nitong kangkong, para sa akin, ilalagay ko ito. Papatayin ko na yung apoy. Tapos
Pag nailagay ko na ito mga kabayan, hayaan ko na lang siya dito sa ating lutuan. Tapos tatakpan ko siya hanggang sa maluto siya. Ayan. I-mix ko lang ito. Ayan, tatakpan ko na lang ito hanggang sa maluto. Tapos yung apoy niya, papatayin ko na. So ayun mga kabayan, ito na yung bangos natin. Luto na siya. At ilalagay na natin ito sa ating lalagyan. Ayan, ready to eat na ito. So ayan mga kabayan, andito na yung niluto natin sinigang na bangos. Ayan. So ayan mga kabayan, ito na yung sinigang natin na bangos. Ayan. Tikman na natin ito kung okay na yung pinaka ano natin lasa. Ayan. Tikman muna natin yung sabaw. Yun, tama lang yung asim niya. Napakalinamnam at napakasarap. Tikman na natin itong ano. Tikman na natin itong ano, bangos. Yun. Perfect na perfect mga kabayan. Napakadali lang lutuin at napakasimpleng recipe lang. So yun mga kabayan, naganito na lang yung video ko. Maraming pong salamat. Magkita-kita po tayo muli bukas. Hanggang sa muli mga kabayan, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Kuya Otoy Cooking Bicol. Ayan, maraming pong salamat. Bye-bye.